So una tay, nabay mga politiko diri nga masaad nga sintungan yung dalan? Na, oy. Na, oy. Yan, Seneta bu. Huwag mo matuman. Putuman, no? Matuman. Naka nagkasaad kaya ilang gi... Ano mga katawan rin po, huwag may katumanan. Si Mayor Joseph Cagas, di saad po siya ngayon simintuhan. O pa siya masaad, pero niya naman yung... Gisiminto noon, bisag way saad. Oo, kasi nito, kaya suko po sa ako, masaya po siya magsaad. Mas may dining walay saad, pero naibuhat. Naipabuton. Carlos Silbanon. Asa dapit nyo, adri tay. Barangay Amon, Barangay Balabag. Nga sityo Bandira. Bandera. So, masiminto naman ng bandera padulong dito sa Lumayan. Kung sa imo ang gibati ani tay. Salamat kayo nga niabot nga mong gipangandoy. Kay lipay ni kami kana mo iriya di unahan gamay po di makalaw sa dito mga takanan. Salamat kayo nga buhatan yung krusada. So, kisa yung mga nag-aagi diri tay. Ha? Daghan ba nag-aagi diri? Oo, di babaw pa dito di ay. May mga karga, mga produkto. Oo, mga produkto. Kung sa man yung mga produkto. Kupras, kuan, gulay, mga abakalanot. Mga produkto niya. Luya, Luya. Labi ni luya. may guma diya. So katong wala pa nigi ayo nya simintuhon pag yun unsa may dagway ani lisod ba ang dalan? Lisod ko kayo. Lapok sa kabayo. Dagang kabayo, mga tumba dito ko kay kanang magkuwang ang ulan niya, mainit-init. Dahil naibtong sa kabayo, tabangan na mo mga na kabayo magsunod. Umod, amo ginang... So, kapit ng ilisura dalan, layo ko niya to. So kato nabalitaan nimo nga simintuhon sige bati nimo ato pagkadungog nimo nga simintuhon. Ay ko, kalipay na ko. Kung kaingon mga ko nga, makabot mga senior, ano yun, kabot mga kikawin. So kabalo na imong mga silingan nga simintuhon ninyong dalan. Ano ako, tublitan na, nakibalo na. Kabalo na. Oo, kay, istorya mo gano'n, simintuhon nga ito, adrin karsada ni. Mga lang ko pasalamat, dahil nining naitabo ko nga karsada nga masiminto na. Okay. So una tay, nabay mga politiko diri nga masaad nga sintungan yung dalan? Na, oy. Na, oy. Yan Seneta bu. Huwag mo matuman. Putuman, no? Matuman. Naka nagkasaad kaya ilang gi... Ano mga katawan rin po, huwag may katumanan. Si Mayor Joseph Cagas, di saad po siya ngayon simintuhan. O pa siya masaad, pero niya naman yung... Gisiminto noon bisag way saad. Oo, kasi nito, kaya suko po sa ako, masaya po siya magsaad. Mas may dining walay saad, pero naibuhat. Naipabuton. Salamat Sige, yan, sige tayo. Okay. Tungkol sa kalipay sa mga tao na nakasadaan at sumusunod mo sila, ako na na problema kay Pasig Atlas sa Quezon. Kaya ito naman yun sa tinutuban niya ang kalsada na to. Ikaw din pa rin mao. Sa simintuhan pa rin, sa simintuhan rin na. Usuminto gini, pura sa ting highway, tiba rin nyo. Pero ang igihangyo nila, kung ngayon daw, mas maayo pa daw mulahos. Ilahos, hulat ka mo, alam-alam na ito. Ano naman pa rin? Ito alam lang. Doon lang sa sentro at sa lumayan niyo. Ano ba problema na? Mga isa lang siguro. Gusto ko, napasalamat ang Barangay Balabag, Sitio Bandera, Sitio Lumayan. Napasalamat ang dakong gawin niyo sa city government. Dagang salamat.